Idugos na tatakot. Ang laki ng dolphins na yun ah. Hello guys, ayan nakachamba kami ng tatlong dolphins. 3 white dolphins in our way na lumalangoy din. Kasi bihira daw magpagita yun. Eh sabi ng isang Chinese, ngayon lang daw siya nakakita ng dolphin doon. Lagi daw siya nagpupunta doon, ngayon lang niya nakita. Tapos si ate din, nung nagpupunta siya doon, hindi na daw nakikita yung white dolphins. Pero ngayon, merong tatlong dolphins na naglalangoy. Tapos sunod-sunod pa sila na lumalangoy. Ano, nakaagsaya-saya. Oh, hi Bina. Pan hồi la. Nakakano yung mga bata, oh. Okay. Bye-bye, dolphin. Bye-bye, dolphin. Ano pa na na, de? Wow. Ayan, back to tayo na. Layong pinuntan namin. Ayan. Wow, may dolphin pala dito. Ang bilis. Balik ko kasi sa ano. Ang bilis mo. Ang laki ng dolphin pala. Say dolphin. Ang bilis. Ang bilis magpatakbo. Oh. Ang bilis. Ayan. Kumapit ka. excursion. Nakaka-excited, may tatlong dolphin.
So yan, nakarating na kami guys. Very exciting. So yan po yung breads. Ayan, back to reality. Andito na kami guys. Whoop. So ayan. Dan excursion. Okay. Yeah, exciting. We saw 3 dolphins. Okay, Mama. Okay. It's good, yeah. We saw 3 dolphins. We have bears as cold as your ex-heart. I think we have bears as cold as your ex-heart. Okay. Can you see this? So yan ano, lumabas kalalabas po namin sa sa boat excursion. Ang daming tao. So yan, ang daming tao at ipapalo ko mga kasama ko. Ayan po yung mga bibili dito sa tayo. Oh, ay mga seafoods, guys. Anong seafoods nila, oh? So, ayan dito, ito yung style. Sparkling lemon tea. Ay, ito mga seafoods, so guys, oh. Pabibili na seafoods. Go forward meters. Tingnan nyo, oh, dito yung pinuntahan namin, gilid-gilid nila, pero ang ganda dito sa sentro. Ayan po yung mabibili, oh. Wow, food. So, ayan, oh. Wow, parcel. Mga seafoods, 190 lang. So, ayan po yung mga binibenta dito. So, ayan. Wow. Wow, Roxy. Ganda. Fried rice with shrimp pills. Fried rice with seafoods. Ang daming restaurant dito, guys. Ang dami kasi nagpupunta dito. Kaya karamihan, ano. Ayan, dito yung ano, ang sarap nito. Ano yan? Oh, yung sarap, oh. Handmade walnut cookies. And then wife cake. Oh, may wife cake, oh. Ayan, wife cake. Oh, sarap. Anh thấy vậy dấu phải tặng rồi. Ayan, mga bling-bling. Mga bling-bling. Ang ganda pala dito sa gitna, pero dito sa left side ko, ano, yung pinanggalingan namin, ito, anong gusto mong kainin, pipiliin mo lang at ano nila, iba-barbecue po nila. Ang sarap, no? Ito, $22. Wow, steam bun. Ito yung ano na, wow, ano ba ito? Ang laki, oh. Ano kaya ito? Oh, mga foods, yummy foods. Ayan, oh. Sarap, oh. Wow. Ito yung mga ano, mga foods na mga old foods before. Ang sarap, oh. Ito barbecue nila, guys. Wow. Ito yung strawberry. Ano, guys, ang ganda, di ba? Drinks.
Ang ganda dito sa gitna pinagdaanan ng daming mabibili. Super duper. Ayan. Alu coffee is here. Wow. Takeaway welcome. So yung mga binibinta nila seafoods. Wow. 即係糯米糍就唔好買熱嘅嘢，因為咧破壞咗嗰啲糖溶咗，幫個熱咗咧又好食嘅。 Foods nila. Oh. Laruan ng mga bata. Oh. Mga toys. Lapor bagay ko. Itong sa mga species, pakun. Ito yung ano, balat ng ano, tangerine. Nilalagay sa soup. Early the perpetual health. Oh, chapel. May chapel pala dito. Di na bougainvillea na hindi nang kay. Chapel pala ito. Na. Ilang bansa? Mangga.